nananahimik ang lahat. May bumisita sa istasyon. Hindi nagdala ng bouquet. Hindi rin nagdala ng chocolate. Nagdala ng, hulaan nyo. Hulaan nyo kung anong dinala. Saging! Alam nyo, paborito ko ang saging. Ay, naku, lalo na yung mga matataba. At saka mga mahahaba na saging. I like that. Shout out natin si Sir Glenn Perez na talaga naman, Diyos ko, alam na alam niya yung mga weaknesses ni Maratoni. Sabi niya, ma'am, alam ko po kasi natakbo kayo, kaya po imbis na chocolate, kasi nga po alam ko nagbibila kayo ng calories, saging na lang po. Ay, naku, mabuhay ka, Sir Glenn. Marami pa sana ang maging katulad mo. Anyway, mamaya na yung usapang saging. Baka mapa-SPG pa tayo. Charat! Nagbabalik pang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Maratoni. At ngayong hapon, gusto kong matanong yung trip mo na may paligaw-ligaw ka pa. Antaray ng mga pagliligaw-ligaw mo ngayon. Ano? Mabilisan na lang, konting chat na lang, konting tawag sa Facebook, okay na. Pero syempre, dapat ngayon, matanong kita. Naaalala mo pa ba yung happy crush mo noon? Yung iyong puppy love. Alam mo, share ko lang, no? Ako rin naman, syempre, di ko naman ikakait yan. Nagkaroon din ako ng puppy love din nung grade 1. Maratoni, yung aga mo magka-puppy love, grade 1? Oh, ganun talaga. Maaga akong naging wild. Tiyara! Sana hindi nakikinig yung magulang ko. Pero going back, alam mo, share ko lang, nagkaroon din ako ng puppy love nung ako yung mga grade 1 or grade 2. Ito yung mga moment na okay lang kahit malate ako sa eskwelahan, basta kasama ko siya sa kantin. Oo, naalala ko nun, sabi ko, ay, ito na yung pagkakataon ko. Eh, hindi ako masyadong kagandahan nun na. So, maraming effort ang ginawa ni Maratoni para mapansin ako nung crush ko. So, yung crush ko naman is simple lang din naman. Matalino, top 1, tapos, matangos ang ilong. Yan ang mga gusto ko. Matangos ang ilong para hindi magulat yung anak namin. Pagkatapos, maputi. Ayan, mabango. Kaya lang torpe. Ay, hindi pala ako sure kung torpe siya o hindi niya lang talaga ako type at all. Pero hanggang ngayon, naaalala ko pa rin siya. Naaalala ko yung mga ginagawa kong kalokohan sa likod ni ma'am. Yun yung mga moment kung saan, syempre, ipaglalaban ko yung puppy love ko. Yung puppy love kong yon, habang tumatagal, napapalaki ang gastos ko. Gusto mo yon, yung mga ginagamit kong pang allowance sa akin. Ang ginagawa ko noon, iniipon ko yun. Oo, tas bibilang ko siya ng Christmas gift. Tapos makikita ko, pinag-uusapan na ako sa tabi ng mga tropa niya. Sasabihin, ay, ano ba itong bigay ni Maratoni? Hindi ko alam naman yan na hindi ko siya type, no? Bakit nagbibigay pa ng regalong ganyan? Pero at least, diba, naibigay ko naman yung effort ko. Pero, ay, hanggang puppy love lang talaga siya. Hindi natin siya maipipilit na hindi ka talaga tayo gusto, be. Kahit anong ganda mo. Well, mataba ako nun eh. Kaya mabuti ngayon, medyo gumagalaw-galaw din tayo. May bilbil pa rin, oo. Pero kahit papaano, habang tumatagal, sumasara. Diba, kagaya ni Sir Glenn Perez na nagbigay ng saging. Ay, nako, tingnan nyo kung nakikita nyo sa live to. Grabe ang blooming, 50 plus. 50 plus? Sir, yung mga ganyang mukha, hindi yan 50 plus, mga 32. Diba? Ganun talaga habang tumatanda. Nawawala ang puppy love, pero ganun pa rin. Natuloy-tuloy ang buhay, basta may jowang mapagbigay. Anyway, siya, mamaya babalik ulit ako ha. Usapang happy crush ulit tayo. But for now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.